Sige pare. Paano pare? Paano? Tapos meron siyang ano, yung green light, yellow, red light. O ano baka magkasalubong kayo ah. Ang dami mong alam eh. Ah, yun pala yun. Yun pala yung sinasabi mong butas ng kuweba. Pare. Yan kami ni. Sabi nga, i-stop back mo muna ha. Baka madaman ako. Step back. Ah, doon ka sumunod pare sa kuwebang yun. Ay, lumiit no. Pag sa gabi na lang yan. Kasi dyan yung nagbabak ko. Pag may natin po isang ano ay walang tao. Kaya karama eh. Ah, kaya ako silitin mo. Nakawan ko doon. Hindi natin. Ilan yung isang yun ha? Ay wala eh. Diyan! Ah, ito yung ano. Yung maliit. Pumasok Ang lawak ka ng loob nun. Eh? Oh, tara. Yeter ha. Oo, ang galing. Paano pare? Paano? Bungat mo naman. Hanggang buwan na kami ng Hanggang dito na ganun pa rin. Ah, kuweba nga siya. Ano? May ano sa loob ano? May waterfalls. Waterfalls. Yan o. Waterfalls. Soil falls. Dyan ako pumasok. Yan pare. Sige. Paliwanag ko Kuya Drew. Yahin yung kaso. Dito sa kuwebang to, makikita nyo yung mga stalagmite at stalagmite. Yan. Pumasok nga pare. Mararamdaman nyo pag dyan lakas ng tubig. Yan, sige. Ayan siya oh. Tingnan mo, pakinggan mo. Pakinggan mo. Bakit? Nakikinig ko nga pare. Hindi, pakinggan mo tubig, Bral. Okay. Ang lakas. Masyado na siyang madilim. Hindi niya taon na ako ng simento eh. Papasokin ko ulit. Pasok ulit sir. Para ano ay. Hindi, kasi yung pagpasok ko dyan, mayroon parang layon-layon ba? Lain-lain. Hindi, meron siyang ano, konting... Yung ganyan, nabagsakan ng tubig. May ganito ka, Falls. May kuweba pala din yan ano. Pare. May kuweba pala dito ano. Tapos nararamdaman ko sila, nalakas ang pwersa nila kasi basa ang tubig. Dalas. Nararamdaman ko malakas ang pwersa nila kasi basa ang tubig. Siguro dito yung kabila nun. So pare. Yung pagpasok ko kasing ganyan, gumanito ako. Pag ganito, may nakita ako sa ganito, papaganyan. Tapos meron siya papaganon, no? Taas. Tapos pagpasok mo sa loob, meron siya na Stalagmites. stoplight. Kung halimbawa yung dadaan, paunahin mo. Tama ka na eh. Pag nag-green light yan, yun na. Ayan na yun. Pare. Yung traktakan. Dito ako nagbabad yung isang araw. Yung ako nagbabad ka dito. Dito, nagbabad ka dito. Nagbabad dito. Sige nga pare. Oo. Labas. Eh kami apat magkakatropa. Tigigisa kami dyan, no? Oo. Eh hindi ko lang maano yung sabong kasi medyo patungan. Tigil ang kalukuhan na yan. Sige. Tangin na kalukuhan yan.
Pinagagawa niya, bundok si sinito niya. Ano kuha niyan? Oh, yun, ang konduktor ng bakso. Gagawa ng bagsa. Ang si Arnold, ulay ano. Parang gulbar na uling. Malaki nga pala yun, ano? Ay, doon, galaw-galaw at baka tulugas. Kaya ang pinapasilid na halin. Liligo, Chong. Pwede yung maligo dito? Ay, pwede nga pala maligo. Ano pare? Son. Ay, langoy na. Ay, lubog na nga pala. Ano? Tama, namamasago.